Sa ulo ng mga nagbabagang balita, dagdag na 1,000 piso sa pension ng mga SSS members hindi pa tiyak. Ilang problema sa operasyon ng Benguet Agri-Pinoy Trading Center na diskubre. Update sa presyo ng gulay at isda ngayong darating na Semana Santa, silipin. Mga programa para sa mga kababaihan ngayong Women's Month isinusulong. At kwento sa likod ng pinipilahang grilled balot sa Baguio City, alamin. Naimbag na malam Amianan Aluzon. Narito na ang may init at bagong mga balita. Ikinagulat ng Chief of Staff ng Department of Agriculture na si Assistant Secretary Rex Esto Perez ang ilang problemang nasilip nito sa paglilibot sa Benguet Agri-Pinoy Trading Center. Humingi ng paumanhin at nagpaliwanag naman ang pamunuan ng pasilidad. Narito ang report. Maagang naglibot sa Benguet Agri-Pinoy Trading Center kanina si Department of Agriculture Chief of Staff Assistant Secretary Rex Esto Perez. Ito'y para sa pagsusuri sa operasyon ng trading ng gulay sa Benguet. Per instruction of the President to Senior Yusek Panganiban, bisitahin anong nangyari. Hindi lang pwede sa kwento. Kung sa cellphone mayroon tayo may story, we should have a story also on Baptizi and the vegetable farmers here in Baguio. Yun ang gusto rin nating malaman. Ang nangyayari kasi, sagot tayo ng sagot sa media in Metro Manila, we don't know the flow of the goods from Baguio to Metro Manila. Sabi nga natin bakit? 30 pesos dito, pagdating doon 120. Pero sa paglilibot nito, nakita niya ang ilang problema ng pasilidad gaya ng sirang cold storage facility at pagtira umano ng ilang traders at farmers sa mga inuupahang dry storage. There are problems. Yung nakita natin kanina, hindi gumagalaw, hindi gumagana, sabi mo. Which is talagang nakakasayang ang resources ng ating gobyerno. The cold storage, and all these things. Dapat ngayon, modernize na dapat dito eh. Paano ka mag-modernize hindi naman nag-ooperate? Nagpaliwanag naman at humingi ng paumanhin dito ang pamunuan ng Benguet Agri-Pinoy Trading Center. Malaking hamon din daw ang pondo sa pagsasaayos ng operasyon ng pasilidad. We have a lot of things to offer at Baptizi. Maybe we have to make more the facilities functional. Ayusin natin yung mga traffic area natin because that's the one that's actually causing some problems among our truckers. Yung asap na kailangan naming ayusin is the transformer and the electrical wirings of our minimal processing center. Yun po ang naka-pipeline na unang gagawin namin para ma-improve yung facilities natin. Another one is the way bridge. May sapat naman pong pondo ang Baptizi. We call it the reserve fund. Yung sabi kanina ni Yasek na meron po naman pong pera pala gamitin to generate more income at the same time to improve the facilities para mas mainganyo yung mga traders natin to come here at Baptizi. Anya, mula noong magbukas ang pasilidad taong 2015, malaking hamon pa rin sa kanila ang pag-engganyo sa mga magsasaka at traders na lumipat dito. Pero dahil halos kakaunti na lang ang mga bakanteng espasyo, tututukan na lang nila ang pagpapabuti sa mga serbisyong alok ng pasilidad. So we're going to the accreditation of all those farmers, all those traders na nagdadala po ng kanilang mga gulay dito sa Baptizi. So that's one. And we have to work hard with, of course, the La Trinidad Municipal in charge of the trading post so that we will be in sync. Parehas kami sana ng regulasyon, ng policy, so that walang pupunta dito pag may atraso, babalik dito pag okay na. We haven't institutionalized the systems yet. Systems on cost structures,
systems on the flow. I don't know if you have the manuals already, pero mukhang wala. So kung may written kang system, susundin mo lang, kahit sabihin mo na digitalized siya, mukhang yun ang kulang pa rin. How can you strengthen something which you cannot identify? So you have to identify first. Yun ang trabaho rin namin dito, kasama si Ma'am Norma. Siya ang head ngayon dito, si Ma'am Jen on the counterpart sa Department of Agriculture. Identify kung ano yung sistema that we have to improve. If you cannot identify, how can you improve? Sa ngayon kasi, pinapatakbo ito ng Benguet State University, katuwang ang mga magsasaka ng Benguet. Tiniyak naman ni Assistant Secretary Esto Perez ang suporta para sa pagsasaayos ng pasilidad. Isa rin sa mga tututukan ng ahensya ang malaking agwat umano ng presyo ng gulay sa La Trinidad kumpara sa bagsakan sa Maynila. Along the way, merong cut. Sino ang may pinakamalaking cut? Not unless na we have to make our interventions, hindi natin ma-address yun. Yun, sabi ko nga, damn if you do, damn if you don't, kasi ang sasabihin ng ating pong mga kasama, anong ginagawa ng agriculture kung ginagawa rin natin mag-resolve ng problems? Sa ngayon, magpupulong pa ang mga kawani ng Department of Agriculture, Cordillera at pamunuan ng pasilidad para sa gagawing pagbabago sa pagpapatakbo ng baptisi. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Tuloy-tuloy pa rin ang mga programa para sa mga kababaihan sa Northern at Central Luzon sa pagdiriwang ng National Women's Month. Magbabalita, Ren de Guzman. Karapatan ng mga kababaihan at mga bata. Ito ang tinalakay sa 2 araw na training ng Region 1 Medical Center na dinaluhan ng mga babaeng pulis sa Pangasinan. Mga sinyales ng karahasan, pagsangguni sa mga kinauukulan at tamang paggabay sa mga biktima ang naging focus sa nasabing training. Ito rin ang tinalakay sa forum ng mga barangay health workers at iba pang volunteers sa Dagupan City People's Astrodome ngayong araw. Panawagan ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez sa mga ito, palagi ang bisitahin ang mga kabahayan upang kamustahin ang mga residente at masuri ang mga ito kung nakararanas sila ng pang-aabuso. Bukod dito ay pinag-usapan din sa forum ang mga sinyales ng mga problema sa mental health at tamang aksyon na dapat gawin. Isang training para sa pangkabuhayan naman ang idinaos ng DOST Region 1 sa Ilocos Norte. Dinaluhan ito ng 27 solo parents mula sa iba't ibang barangay. Layon nitong matulungan ang mga nanay na magkaroon ng pagkakakitaan para na rin maitaguyod ang pamilya. At kaugnay pa rin ng Women's Month ngayong Marso, ipinakilala ng Sigay Ilocos Sur ang 6 nilang kandidata na magpapatalbugan para sa korona ng Miss Sigay Robusta 2023. Gaganapin ang Coronation Night sa ika-30 ng Marso sa kanilang bayan. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Isang linggo na lang bago sumapit ang Semana Santa. Kaya ang mga tindera ng gulay at isda naghahanda na para sa dagsa ng mga mamimili. Ang latest update sa presyo nito tinutukan ni Jose Robert Inventor. Nagtatrabaho sa bangko ang 25 taong gulang na si Apple. Dahil sa bigat ng trabaho sa opisina, minsan na lang siyang makapagbakasyon. Kaya ngayong nakabakasyon, nagtungo siya at kanyang pamilya sa Baguio Cathedral para sa bisita iglesia. At some point, dahil sa na pag niya yung sa work din, so busy sa work, tapos minsan tayo mag-nilay-nilay, so mabawasan po yung pakiramdam po. Si Grace naman, kasama ang kanyang anak. Bilang pasasalamat sa Panginoon, sa lahat ng blessings, sa buhay natin, kailangan natin magpasalamat araw-araw. Isang linggo na lang, sasapit na ang Semana Santa o Holy Week. Kaya si Jennifer, time out muna sa pagkain ng karne. Yun po ang practice nila pag Semana Santa. Umiiwas sa karne daw muna. Gulay siguro tapos fish. Yun na lang muna. Isang linggong gano'n? Oo. Pero mas okay na din yun. Kasi po, bakit po kaya? Mas healthy din naman yung fish at gulay. Sa Baguio City Public Market, nakahilera ang iba't ibang klase ng gulay.
Isa sa mga nagtitinda dito si Arlene. Mabenta raw kasi ito tuwing sasapit ang Semana Santa. Gusto nilang hindi kakain ng karne. Gusto nila mag-salad, ganun. At saka mag-fish. Mabenta sa kanyang pwesto ang chop suey set. Bukod kasi sa nagkakahalaga lamang ito ng 100 to 150 pesos, kompleto na rin ang mga sangkap na gulay. Yung mga broccoli, cauliflower, ganun, mag-chop suey na lang. Mga sayote, mga beans, ganun. Naglalaro sa 60 pesos ang bawat kilo ng cauliflower. 50 pesos naman para sa romaine at green eye lettuce. Ang broccoli, nasa 80 pesos ang bawat kilo. Repolyo, 40 pesos bawat kilo. Kalabasa na naglalaro sa 28 to 40 pesos ang bawat slice at sitaw na 60 pesos ang bawat tali. Samantala, sila Roy at Emily abala rin sa pagbebenta ng mga isda na mabenta rin tuwing Semana Santa. Siguro dahil sa bawal ang karne yata. Gulay, isda. Parehas, bangus, tilapia, yun naman kadalasang binibili. Sa ngayon, naglalaro sa 120 pesos ang bawat kilo ng tilapia. Ang pusit, 180 ang kilo. Nakapako pa rin ang presyo ng galunggong na 220 pesos kada kilo. Ang salmon head, 60 pesos per kilo. At tahong na naglalaro sa 110 pesos per kilo. Tiniyak naman ng mga tindera na hindi tataas ang presyo ng mga ito sa pagsapit ng Semana Santa dahil sa sapat na supply. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Alagang King's Vita Plus, kikita ka na, aasenso ka pa. Susunod, dagdag na 1,000 piso sa pensyon ng mga SSS members hindi pa tiyak. Yan at iba pang mga balita, susunod na. Marami sa mga farmers ang nag-aalaga ng manok. Ayon sa record ng Philippine Statistics Authority nitong taon, mayroong mahigit 700,000 na mga manok ang inaalagaan sa pamamagitan ng backyard farming. Sa ganoong negosyo, malaki ang maitutulong ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement ay puno ng essential vitamins at minerals, calcium, omega-3, D3 at probiotics. Kung kaya't mabilis ang paglaki, ganang kumain, mabigat na timbang. Simple lang ang paggamit. Ihalo ang 1 kutsara ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa 1 galong tubig at 1 kutsara sa 3 kilo ng feeds at ibigay ito araw-araw sa inaalagaang hayop. Sa loob lamang ng 10 araw ng paggamit, makikita mo na ang malaking pagbabago sa inaalagaang hayop. Kaya, bisita na sa lahat ng Agrivet stores malapit sa inyong lugar at umpisahan na ang pag-asenso kasama ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Aprobado ito ng Bureau of Animal Industry na may numero 18099. So masakit ang ulo sa Paulinimen, ginhaway garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa PAW! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Nilinaw ng SSS na pinag-aaralan at wala pang katiyakan ang dagdag na 1,000 piso sa pensyon ng mga SSS members. Magbabalik sa report, Randy Guzman. Nagtatrabaho pa rin bilang traffic enforcer si Nelson kahit senior citizen na.
Kaya't malaking tulong sa kanyang online application ng SSS para sa mga transaksyon ng kanyang benepisyo. Kung online po, mas maganda po yung online. Kahit hindi na ako pupunta ron, kung sa online, okay na po yun. Mas maganda po yun. Meron naman tayong anak. Katulong po tayo sa nakakaalam. Isa si Mang Nelson sa mga matutulungan ng retirement benefit ng SSS kung saan makatatanggap ng 2,000 monthly pension ang mga miyembrong senior citizen. Simula ngayong taon, inaasahan ng mga ito na madagdagan ng 1,000 piso ang kanilang natatanggap. Pero paglilinaw ng SSS, binabalanse ho natin yan sa sustainability ho ng pondo. So meron ho tayong actuarial group ho dyan na i-evaluate kung kakayanin ho ng pondo ibigay yan. Kasi yun hong sinasabing 1,000 pension, binigay ho yan ng 2017. Malaki yung impact niyan kasi we have 3.3 million, mga 3.3 million pensioners. Dagdag pa raw dito ang 13th month pension. Kasi yun hong sinasabing 1,000 pension, binigay ho yan ng 2017. So, yun ho kasing nasa batas natin ng mga contribution reforms natin, ng mga increases sa contribution rate. Yan po, nilagay dyan dahil ho dun ho sa 2017 pa. So, imagine the 2017 na binigay na first, ano ho nun, may concern kasi na may first, may second. So, yun ho, wala naman hong na may second. Then nakalagay din ho sa batas that any increases should be guaranteed din ng viability ho ng fund. Malaking pera at epekto raw ang 1,000 para sa ahensya, lalo na't nasa 3.3 million ang mga pensioners. Kayo kasi when you say 1,000, ang liit-liit naman ayaw pa ng SSS. Tama ba ako? I'm sure ganun kayo mag-isip. Pasensya na kayo. If I were to wala, bakit ang SSS 1,000 lang ayaw pabigyan? Tama? Pero para mas klaro po sa inyo, ang 1,000 po roughly 3.3 billion a month. Hindi pwede na bigay ka lang ng bigay, pero after a while, nauubos yung pera. Pag-aaralan pa raw mabuti ng SSS kung kakayanin ng pondo ng ahensya ang mga karagdagang pensyon ngayong taon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At tinamang alamin ang mga programang hatid ng pamahalang panlalawigan ng Nueva Vizcaya, Abra, Pangasinan kontra sunog at rabies. Magbabalik sa report, Jose Robert Inventor. Isa sa mga highlight ng Rabies Awareness Month sa probinsya ng Pangasinan ang libreng veterinary medical mission. Dahil dito, umabot sa higit 200 alagang aso at pusa ang nabigyan ng libreng serbisyong medikal. Ilan dito ang pagpupurga, pagkakapon at vitamin supplementation. Pinangunahan ito ng Provincial Veterinary Office alinsunod sa Republic Act No. 9482 o Anti-Rabies Act of 2007. Nagsama-sama naman ang mga kawani ng Abra Provincial Hospital, BFP, PDRRM at iba pang ahensya sa isinagawang fire at earthquake drill sa probinsya ng Abra. Ilan sa mga lumahok ang umaktong sugatan na sumukat naman sa bilis ng mga otoridad sa pagresponde. Layo nitong ihanda ang mga ahensya sa anumang insidente sa panahon ng sakuna. Sa Nueva Vizcaya naman, nagpasiklaban ang 11 barangay sa Bagabag, Nueva Vizcaya sa isinagawang Community Fire Auxiliary and Bucket Relay Competition. Dito na ipamalas ang diskarte ng mga kalahok sa Bucket Relay Competition. Nasukat rin ang bilis at lakas ng mga kalahok sa pagresponde sa mga sakuna. Ang nasabing patimpalak ay parte ng selebrasyon ng Fire Prevention Month na idinaraos ngayong buwan. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Ikaw ba ay nag-download na sa internet ng deed of sale, memorandum of agreement, affidavit, kung ano-ano. And libre yan, pero illegal yung mga yon because they are practicing law without a license from the Supreme Court. And this is a worldwide phenomenon. Doon sa London, meron tayong tinatawag na app na First Robot Lawyer
At itong First Robot Lawyer, ayun nga, nagbibigay ng legal information on documents. No, i-download mo lang, sila na yung fill in the blanks doon sa mga nagda-download. But ito ay nademanda sa korte sa London because again, ang ground is they are practicing law without license from the Supreme Court. Dito, because of Filipino ingenuity, in-expand natin, aside from the practice of law, meron na ring mga allegedly doctors posting prescriptions, posting diagnosis, and any medical related activity doon sa internet. And again, this is an illegal practice because it is not sanctioned by the Philippine Regulations Commission. Ang best pa rin is go to a lawyer, go to a doctor for consultation because otherwise, if you can be found out na you conspired with the internet provider, itong robot lawyer na ito, you might even be included doon sa charge for legal practice of law or medicine. Susunod, grilled balot, nagsisilbing tulay ng isang dating technician sa pag-asenso sa buhay. Ang kanyang kwento, susunod na. Sa milk din ng batang 90s, tara't atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Nagsisilbing tulay ng isang dating technician sa pag-asenso sa buhay ang pagtitinda ng grilled balot. Ang kanyang kwento ng pagpupursigi. Alamin sa kwentong ito. Mabusising binabalatan ni Dennis ang mga nabiling balot. Ang mga ito kasi, gagawin niyang grilled balot sa kanyang karinderya sa kabaan ng Magsaysay Avenue sa Baguio City. Nakamap ng business na to, parang 5 months namin pinagpiplay ito sa Manila. Tapos yun, dinala kami ni Lord dito. Kasi hindi naman namin talaga plano umuwi. Hindi rin naman namin talaga plano pumunta dito. Pero yun, pinag-pray namin. Ito yung sagot ni Lord. Yun yung... Kakasimula lang niyang magtinda nito. Nakuha niya raw ang ideyang ito nang magtrabaho bilang isang technician sa Maynila. Pero dahil sa hirap ng buhay at mababang sahod, nagpasya na lamang siyang umuwi sa Baguio. Nag-resign ako. Tapos diyan ako sa bahay, parang may nag-undergo ako ng training about sa computer related. Tapos sabi ko, parang sayang yung oras kung mag-full training lang ako. Sabi ko, habang tumatakbo yung oras na wala pa akong trabaho, mag-business kami ng asawa ko. Una silang nagtinda ng pares, pero sinubukan nila ang pagtitinda ng balot na agad namang pumatok. Maliban sa pera, puhunan nila ang dasal, tiyaga at pagpupursigi upang maitayo ang negosyo. Umaga, 3 a.m. magpapalengke na kami. Kasi mas mura yung mga paninda, mas fresh. Tapos siyempre tulog kami, pahinga konti. Pagkagising namin, yan na, luto na kami, prepare na kami lahat. Ng oil, siyempre kailangan namin parang lahat. Nagre-revolve yung grill namin sa oil lang. Una nilang pinapainit ang grill at ang mga mold na pag-iihawan. Kasunod nito, ang paglalagay ng balot at ang kanilang sariling timpla na chili garlic oil.
Tatakpan ng maigi upang maihaw at manuot ang lasa ng usok sa balot. Matapos ang ilang minuto, ready to serve na ito. Sa isang araw, napapaubos nila ang 14 na tray o 500 piraso ng balot. Yun, para ma-accommodate namin halos lahat ng demand ng mga tao, tinaasan namin yung mold namin, lagayan ng balot yung sa baba. Tinaasan namin ng 20, tapos yung stocks ngayon ng balot nasa 500. Nagbunga naman ang kanilang paghihirap. Magpupunan ako ng 2,000. Mapapalabas namin siguro pag balik kasama na yung puhunan siguro 5K ganun or 4-5 ganun. Kada? Oo sir, parang 200% yung revenue niya. Patok naman ito sa panlasa ng masa. Kasi po ibalot na lang bali apat yung kwan may naka-prepare na ba na So good naman. It's what you expect of a balut na may sili tapos suka. Masarap yung smoke niya, yun yung kakaiba talagang lasa. Plus yung chili paste niya. Okay naman, masarap din. Pero dahil sa haba ng pila, ang iba nag-take out na lang. Dahil kakasimula pa lang, balak pa nila Dennis na pagbutihin ang kanilang serbisyo para sa tuloy-tuloy na pagtangkilik ng publiko. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat. Happy weekend!